Let's check the drift. Open ko yung staad. RC. There's RC8. Configure. Hello, hello. Check ko lang yung formula. Check ko lang sir yung ano. Check ko lang yung drift, no? Saglit ko. Okay, where's the drift? Drift. Oops. Ito yung formula ng drift. 0.7 R delta S. Tapos ang period natin ay 0.5. Computing ko lang. So 0.025 divided by 0.7 divide 8.5. 0.0042. 0.0042. 0.0042. Papayin ko yun. Point 0042. Stop. Utilities, command file. Okay. Copyin ko lang yung stud editor ng drift. Ito, load list. Yan, print story stiffness. Okay, control C. Tapos, punta ko dito sa isa.
Paste ko siya dito. Yan. Control B. That's it. Envelope. Load list envelope. Yung envelope natin ng serviceability is 216. 201 hanggang 216. So, ito na siya dito. Control C. 201 hanggang 216. Pangalanan ko na lang siya na envelope 4 para sa serviceability. Teka. Para consistent pala. Ito na lang si 2. Ito si 3. Ito si 4. Tapos iangat ko to. Yan. Okay. So, ito yung na-compute nating drift factor na kailangan. Okay. 0.0042. Save. Yung ano niya, yung equation niya is, close ko muna to. Is ito. Oops, may error. Envelope not found. Kasi 2,000 pala ako dito. Ito lang. Save. Kasi nga po, ito yung computation ng drift. So, by code sa NSCP, ito yung delta M is 0.7 R delta S, yung drift ratio, delta S. Pero kung ang period mo is less than 0.7 seconds, you will use delta M as 0.025H. So, pagbanggain natin yung dalawang formula, yan. Tapos ang R natin is 8.5, so transpose, so delta S will be 0.0042H. So, run ko lang to. Pause ko muna to. Yan. So, analysis. Run. Okay. Tingnan natin kung papasa siya sa drift. Output file. Ito, story drift. Yan, pasado naman. Okay. That's it. Pasado naman. Pasado naman siya. Story drift. Exe. Low rise lang kasi naman to, no? Hindi siya ganun ka, Okay. Tapos, center of rigidity natin, 11.2. Remember, yung ating plano is something around 24 ba? So, divide 2 is 12, diba? So, malapit naman sa 12. 11.2, 11.3. Yan. Tapos, Z coordinate, 7 plus 2.5, 10.5. Divide 2, nasa 5 point something lang. So, halos nasa gitna rin. So, ibig sabihin, yung center of rigidity natin, at saka center of mass, ito yun. Center of rigidity natin nandito, tapos center of mass nandito. So, talagang wala kang ine-expect na torsion. Halos nag-coincide sila. Okay, nasa gitna parehas. Okay. Yan. Seismic load is acting as center of mass. Okay, so tuloy natin sa column. Okay. Yan. So, okay, same file. Teka, close ko na lang muna to. Okay.
open RCDC. Okay na to sa beam. Save ko muna to. Okay, settings. Okay. Yan. So, file new ako. Para sa column. Isa lang naman yung size ng column natin. So, ano pa lang siya. So, gawin ko na lang 1 para mabilis siya. Tapos, i-open ulit natin yung stat file na natin, ginagamit. Ito, this one. Yung latest, no? Open. Okay, and then column and wall. Ayan, column and wall. Tapos, create. Okay, and then, cancel. No. Okay, yeah. Ito naman. Yeah, okay. So, ito na. Meron na rin tayong column location plan. No? So, save ko lang to. Save ko lang tong column design. Okay, next is settle natin sa parameters. Gamitin natin ay tayo sa settings, design settings ulit. Yan. Of course, gaya sa beam, ductile design tayo and do not use intermediate but special. Yan, special. Okay, tapos i-uncheck ko tong beam shear, sir, kasi yan yung madalas cause din ng failure. Tapos itong optimize design. Ano pa ba? Yan lang naman. Okay. Tapos, mag-a-add ako ng 28 megapascal dito. Kasi wala ng 28 dito, I believe. Tapos, may 420 naman. So, okay. Next, and click OK. Tapos, settings ulit. Reinforcement. Ayan, reinforcement. Yun, same sa beam. I-right click ko siya dito. Switch to rebar diameter. Check ko lang si 8. Tapos, i-set ko sa, sa 20 mm lang. No? Para, di ba, consistent dito sa natin. Yan, 20 mm, no? Set ko lang ng 20. Okay, 20. What else? Okay, ganyan. Basta, rebar diameter, tapos 20 mm, then okay. And settings ulit. And then basic load cases. Kagaya nung ginawa natin sa beam. Pangalanan natin ito ng earthquake X, earthquake Z, dead load, live, roof load. Yeah. Then dalhin sa kanan. Yeah. And then okay. So guys, sa beam, add from analysis tayo. Huwag natin gagamitin yung default ni yung template ni RCDC. So no. So lahat lang ng series 100 ang may check. Yeah. So the rest from 201 all the way down, i-unselect natin yan. Right click, unselect. Okay.
Okay. Then okay. Yan. So save ko muna ulit. Baka mag-crash kasi, no? Madalas nagka-crash si RCDC. Okay, then set ko to na C28. C28 para consistent dun sa beam, sa girder. And of course, yung cover 40. Pwede nito yung copy-paste na. So, click lang, isang click, Control C, tapos baba ka dito, Control B. Yan. Save ko ulit. I think okay na tayo, no? So, pwede ka na mag-auto-design. So, let's see. So, kaya natin inuna si beam, di ba? Kasi kung nag-column tayo, tapos failed naman pala yung beam, useless to. No? Diba? So, kaya sinetal muna natin na pasado si beam. Okay? Ayun. May mga bumagsak. Yan. May mga bumagsak. Hmm. $600 by 600. So, most likely, ano to, sir, no? Code-based na naman to. Tingnan natin, ha? So, tingnan natin yung failure diagnostics. Failure diagnostics. Ayan, no? Join. Ito yung sinasabi ko kanina, no? Strength-wise kaya, no? Ayan. Diyan madalas nag-fail sa join. Code na yan, no? Code requirements na yan. Kasi, ibig sabihin, hindi natin nasa-satisfy yung summation ng, nung capacity ni column is hindi niya na-meet yung 1.2 times 120% capacity ng lahat ng beam na nakatukod, no? Yan, madalas yan. Okay, so how do we deal with that? Well, definitely pag nilakihan natin yung section, papasa yan, no? Okay. Joint flexure. Okay. Tingnan ko lang itong si ano. $600 naman sila lahat. Bakit may load case 8 dito? Teka. Yun nga yun. Settings. Try ko yung unlock, sir, ha. Pakita ko ulit kung ano. So, yes. Kung intermediate to, no? IMF tayo. Intermediate moment frame. So, punta ako sa design. Intermediate. Okay. Okay, then click ko yung okay. Then design. Tingnan natin kung papasa siya. Ayan, no? So, see, no? Diyan pa lang, no? Pumapasa talaga siya, no? So, talagang code requirements yung nagpapabagsak sa atin, no? Yun nga, yung, joint, na yun, flexure. Okay. Yes. How about, i-ano ko to sa ulit. Right-click, i-ignore level ko itong 1.5. Tapos, design, special. Okay. Yun talaga, consistent.
C8, C9. Double check ko yung model natin. Properties. So, ang gawin ko, lahat muna ng $600 naman to. So, malamang hindi talaga masyadong maliit yung 600 para sa sa almost 5 story, no? Okay, maliit nga to. Maliit nga yung 600 natin. So, lakihan natin siya. No? Gawin ko siyang 700. Siguro itong first, roof level, yan, 600. Tapos, gawin kong 700 tong taas. Pero ayusin ko muna yung mga beams. I-set ko na lahat ng intermediate beam 300 by 500. 300 by 500. Kaya lang. Set ko to. Ito, mga intermediate beams to. Yan. Alam naman natin, pasado to kanina. Okay. So, 300 by 500 dyan. Select parallel to X. Parallel to Z. Tapos, view. Selected objects. Record naman. Tapos, ayusin ko muna. I-400 ko na rin siguro to. Yan. Ay, okay na pala to. Yan. Oops. Oh, masasama yun. Nag-ano yung stand ko. Para uniform. Gawin ko na itong 400 by 710. So, define. Close. Intermediate beams nga pala ito. Okay. Mawala namang na-select na iba. Double check ko. Okay. Okay naman. So, define. 0.7. 0.4. Assign. Yes. Close. Okay na siya. Tapos, okay. Edit ko to. Gawin ko itong 700. 0.7. 0.7. Change. Close. Okay na to. Okay na itong conservative na to. No? Pwede pa naman natin itong litan yung mga loadings niyan later. Naalala nyo, no? Ginawa kong slab yung taas. No? Tapos ginawa kong, tinasan ko din yung yung may CHB wall. No? Ginawa kong 9 kN per meter yata yan. No? So, doon muna tayo sa conservative. Parang preliminary design for client. Kaya pa itong sagarin kung tutusin.
Where's that? Display whole structure. Okay. Yan. So, save. Sigurado pa sana to. Analyze. Plan. Ba't kaya nag-appear yung... Teka lang. Use ko lang itong command editor dito. Member property. Oh, ano naman? Yung mga column. Okay. Paano naman? Close. And then, kailangan kong mag-open ng new file kasi mag-ano tayo sa RCDC, mag-update tayo. Okay, so dahil naka-save naman to, so mag-renew ulit ako. Yes. Para yung settings nito, sir, no, i-adapt natin. Ano lang. Ito. So, open. Column and wall. Create. Yan. Okay. And then, import ko yung project settings. Column design. Okay. Okay na. Then, design. Pag nag-fail pa yan, for sure, ibig sabihin yun, either may mali na sa analysis or ano. So, yan. Ang laki na eh. Yan. 700 na yun. No? Yan. Okay. So, hindi pa pala enough yung 600 para pumasa kanina. Code-wise. So, yan. No? 1620 mm. Yan. Pumapasa na. So, kung babalikan natin yung ating stock dito, okay, file, open, so 1620 mm. Okay, teka. Open ako RCDC, sir. Saglit. Yan. Then, post-processing ako. Range. So, dito, ang ihahanapin kong group, yung, what do you call that? Okay. Hindi na pala ako mag-group. Yung 700 by 700, yung poste mismo. Apply, okay. Tingnan na natin yung displacement. Okay, view results. Summary. Yan. So, yung ginagawa natin sa spreadsheet, double check natin. Pero mag-ano lang ako,
commercial break lang ako, double check lang si beam, no? Para lang sigurado nating wala tayong na-violate na procedure. So, wala ko palang open. Double check si beam. Kasi ba't natin double check? Kasi nagbago yung sizes, di ba? Binago ko yung sizes. Happen. Yeah. Okay. Beam. Create. Yeah. Then, import ko yung project setting ng beam kanina. Okay, where's that? Ito. Kasi ninyo, lumate na yung mga section relative to this kasi naging 400 by 700 na to. Auto design. See. Designing group number 1. Medyo gahang pa siya. Okay. Number 12. Yan, no? So far. So that's it. So safe. So ibig sabihin, okay yung column, okay yung beam. So overall, okay na yung structure natin, no? Yan, okay. Then balik tayo sa column. So nakita niyo sir, kada iteration na talagang uulitin mo no? So hindi talaga ganun ka So kaya nga sinasabi ko during the training, take note, isang lang to, in actual design kami nga. Minsan inaabot pa ng isang buwan, no? Kasi may may 'di ba? Alam niyo naman may stages ng design ng consultant. May preliminary, no? May preliminary. Tapos next doon is andun pa yung schematic, no? Schematic. Tapos yung mga yan sa stage na yan, kinokostingan na ni client yan. No? Tapos pag nakita niyang feasible yung project, so yan, doon papasok si detailed engineering. Nandun na talaga yung detailed engineering design. Yan. So even sa detailed engineering design, may mga revisions pa. Then kokostingan ulit yan. No? Sa detailed engineering design, dito sa preliminary, parang mga standard drawing lang yung mga nandito. Yung mga framing, yan, ganyan. Sa detailed, nandiyan na yung mga bakal, no? Tapos dito sa preliminary or detailed, dyan ka na mag-i-issue ng for building permit drawing. Oops, wala na naman yung aking pen.
Wala. Yun. Building permit. Then after ni building permit, approve na lahat ng client, ni designer, saka pa lang yung for construction drawing. Diba? So, talagang taon nang binibilang ng mga projects eh. No? Lalo I think sa inyo, no? Mga malalaki yung project nyo, no? Diba? Taon din ang binibilang. So, ganun sir, talagang ang design is hindi siya one time lang. Pero in terms of output, kaya natin mag-output ng isang araw lang. Pero kung gusto nating puluduhin yung design, consider lahat ng parameters, pagtitipid ni client, medyo hindi siya talaga kaya ng isang araw lang. Okay? So, yun. So, okay na tayo sa column. Ngayon, i-verify ngayon natin to sa ating spreadsheet. Okay? Yun. With using yung natin, spreadsheet, para ma-reconcile natin. Open. So, ipe-prepare ko na yung spreadsheet natin dito na this should be 700 by 700. 700. Oops. Okay. 700. Next is punta ako sa post-processing. Range, property, apply, okay. Tapos sa beam results, kunin yung extract yung para kay column, Control C, then punta ako dito sa spreadsheet, na lang, Control B, kunin lang si FX, MY pala, MY, and then MZ. Okay. So, mapapansin nyo, yun nga, gaya nun, napakita ko kanina, na si center of mass and center of rigidity, halos coinciding sila. So, mapapansin nyo, in a global sense, walang torsion. So, ganun din sa column natin. Wala siya na-absorb na torsion, yung MX. So, delete natin to. Ay, mag-delete. So, ito yung mga shear. Control X. Control V. And then, delete ko din yung MX. Control V. And then, 1, 2, 3, 4, 5. Copy ko to. Control C. Then, punta ko dito. Control B. Or, 0.4 lang yung demand capacity ratio ko. Tapos, then, ito yung interaction diagram. Dito siya. Dito yung mga loads. So, again, ito yung nakikita natin. Ito yung nominal load capacity. Then, ito naman yung ultimate strength capacity ng poste. Okay. Now, double check natin to kay RCDC. So, sample tayo ng isang column. 700 by 700. May kita nyo, lahat sila 16 na 20 mm. So, no need na lang to pare-parehas naman. Okay, then right click. Redesign, interaction surface. Interaction surface. Medyo mag-aano siya. Alam ko may warning to Mag-warning to. Okay, may lumabas na. Ayun. Ito.
Yan, no? Yan. So, ito yung ating interaction diagram. So, kung gusto nyo paikot-ikutin to, yan, click natin tong rotate. Yan. Tapos, click hold lang. Yan, ikot na, no? So, dahil square naman to, no? So, lahat ng sides, so pare-parehas, no? Yan. Tapos, click lang natin tong right. Focus tayo sa isang view. Yan. So, dito, ang nakita natin sa RCDC, the interaction, the ultimate strength. Yan. Ultimate strength na. Capacity. Yan. So, ito yung maximum P. Ito yung, kung naalala nyo nung college, yung balance moment, saka axial. No? Ito yun. Tapos, ito yung maximum bending. Maximum bending. Ito yung balance bending and P. Ito naman yung pure P. Okay. So, iangat lang natin to get to see ano yung value na to ng pure P. So, angat ko lang. So, I'm getting 6,456 kilonewton. Tapos, yung moment niya dito, 441. So, focus na lang tayo dito sa P. 6,456. Tingnan natin si ating spreadsheet. Yan. Tapat ko dito, ano? So, what do I get? Medyo i-zoom in ko. So, halos the same, no? 7,000, no? 7,000, no? Kaya, ano ba yung natin? 1620 mm. 420 pala tayo. 420. Yan. Yan. 7,099. Tapos tayo dito, 6,456. Hindi naman nagkakalayo, no? 7,065, no? Okay. Tapos, how about balance M and P? M and P. Bababa ko ulit. Yan. So, ang P ko is 2,4. Tapos, ang moment ko is 1,000. Ito po yun. P is 2,4. Moment is 1,000. Ito natin sa spreadsheet. Yan. 2,5. Nakikita nyo yan. Yung ating yan. 2,5. Yung ano, yung P, moment is 1,100. So, the same kay RCDC. 1,039. 2,5. Okay? Diba? So, the same. Na, ibig sabihin, strength-wise, no? Parehas naman sila ng binibigay na interaction diagram. And, mapapansin nyo kay RCDC, kung sino yung naka-highlight dito, siya yung governing na load. And ang naka-highlight, if you notice, 312 lang yung P. No? Pero mapapansin nyo, may mas malaki pa sa kanya, 688, 677. Pero, although maliit yung P niya, ang laki naman yung moment niya. 305. Yeah. 305. So, yun, no? Diba? Mas maliit na P, tapos ang laki ng moment, yun yung pumapatay sa column natin. You know? Yan, yun ang magpapahirap sa column. Okay, so tayo ba sa ating interaction? Ayun, meron din tayong 300 something, no? 327 na moment. No? So, yun yung hindi nagdi-dictate. Okay? So, that's it. So, we were able to prove the interaction diagram ni RCDC is the same with our spreadsheet. Okay. So, that's it. Then, proceed na tayo sa reports, kagaya sa beam. Yan, reports. And then, text schedule. Siyempre, ductile. Kasi nga, ano tayo? SMRF. Yan, no? So, column sched. Dami, no? Yan. Dami siya. Tapos, I suggest, reports, elevation. Tignan natin, detailed drawing pala. Detailed drawing. So, siguro, okay, pick natin lahat.
Okay, dami, no? Yan, yung mga details. For sure, seismic detailed na yan, no? Daming ties. Pag nag-IMRF kayo, yan, sigurado, hindi nyo may kita yung ganyang karaming ties. No? Yan, yung mga ganyan. No? Kung nag-IMRF tayo, nag-intermediate moment frame. So, dahil SMRF tayo, ganyan kadami yung ano natin, ties. Because, yung shear capacity kasi natin ay 0 ng concrete. So, talagang ang asahan mo during earthquake, to resist the earthquake force is these ties. Okay. Yan. So, dahil madami yan, so i-group na lang natin. Modify, auto-group na lang. Okay, all reports will be grouped. Yes. Isa lang naman kasi yung ano niyan, yung tawag dito, yung dimension. Tapos, no, nakita naman natin yung reinforcement natin, nag-minimum lahat. No, 1%. Okay. Yeah. So, reports, detailed drawing. So, isa na lang yan. Yan na lang po. Yan. 10 at 300. Teka, ano to? Wait lang. 10 at 300 to. Special po. Okay. Lang, save. Save ko lang column. Design. Wait lang. What happened here? Teka, ulitin ko lang, sir. Oh, hindi pala ito naka 28. Kala ko, teka, 40, 40, 40. Okay. Tama ba yung consider? Okay, tama naman. Hindi siya mukhang may something. Hindi nag-a-appear yung C28. Pero dinagay ko siya sa sa nakita niyo nalagay ko siya sa material list eh. Pero ba't hindi nag-a-appear yung C28? May bug na nangyari. So, lakihan ko na lang. Column naman to. Gawin ko na lang C30. C30. Save. Kaya siguro may discrepancy kanina sa interaction diagram. May konti lang naman.
Yan, okay. So, 20 na number 20. Tapos, reports. Yun, ductile. Ayun. Ito yung hinahanap ko kanina eh. Wala siya. Yung 10 at 100. Nagulat ako yung ties spacing niya, 10 at 300. So, something Kaya kailangan ko siyang i-rerun. Kasi siguro naapektuhan nung nag-intermediate ako, di ba kanina? No? Baka yun, no? Na ano siya. Nagkaloko-loko doon sa parameters. Yun. 10 at 100. So, naalala nyo yung ano natin? Yung dito, yung ating spreadsheet dito. Column ties. Column design ties. Yan. Yan. So, gawin ko din tong 30 para consistent. Okay. Dahil in-override ko yung 30, using ko yung formula. Kaya sinabi ko yung formula kanina, it should be Fy divided by 0.85 FC per. Tapos, ang ating dimension is 700 by 700. Tapos, how many pieces? 20. 22. 1.3%. So, I'm getting 150, 7 at 100. So, pasinin nyo, no? Ang nakuha din ni RCDC, 10 at 100. So, 100 spacing din yung nag-govern. No? So, ginamit na nga lang niya, 10 at 300. Tayo, 320. Okay. So, para mas makita natin yung drawing niya, punta tayo sa detailed drawing. Okay. Ayan. Tapos, kung gusto niyo sir ng elevation, reports, elevation. Okay. Pili na tayo ng dalawa. Ayan. So, ganito yung detail natin. So, ito, makikita nyo yung hinging natin. Where's that? Parang ano. Where's that? Yung isa. Ayan. 3, number 10 at 100. Tapos, so, yan. Yun, ito yung mga hinging region. 3 at 100. 2 and 3, number 10, 10 mm ties or hoops, space at 100. Yan. Nasaan yung 300 niya? Nasaan? Oh, yung rest of 300. Siguro, wala. 100 na niya lahat, no? Okay. 20, number 20. Yan, pwede nyo na itong ano, no? Pwede nyo na itong i-section, no? Saan yung schedule niya? Yan. 10 at 300, center to center. So at least ano, ang kinabahan ako kanina kasi wala itong 10 at 100, no? Ito kasi yung pinaka-importante, yung seismic detailing. Yung 10 at 100. So, sabi ko, bakit nag-10 at 300 siya? Siguro may bug dyan sa ano. Sige, save ko lang to. Tapos, reports. Kahit di na tayo mag-joint check kasi pasado naman na. Check ko naman yung bill of quantities. Dapat meron na itong ilabas. 50. Oh, buti pa to meron. Yan. So, yan. Pwede mo nang gamitin ito sa costing. 227 kg per cubic meter. Per column.
Yan ang lumalabas sa kanya na ano, na parang unit, ano, tawag natin to? Unit cost. Oh, diba? Per, ano, quantity per cubic meter. Yes. Weight per cubic. And tendency naman, for sure, dapat mas malaki itong consumption ni column than the beam. No? Hindi lang natin napalabas kanina sa, ano, sa beam. Kung si column 226, normally si beam nasa 100 plus. Ayan. Okay, so ganun po, no? Then, of course, alin sir? Oo, sir. Ito sir, yung ginawa ko kanina. Oops. Yung in-input ko kanina yung ano, yung kung magkano yung per cubic ng semento, ng konkreto, yun, ni-input doon. Yan. Yeah. Hindi, ano, pwede nyo ano yun, depende yun sir, depende sa inyo. Oo. Oh, 6,000 lang. Yan. Tapos yung pati, walang peso dito, no? Naka-dollar yung ano, no? So, ano yun na lang, ayusin na lang. No? So, and also, meron din siyang bar cutting list. PBS generate. Okay, yun. Say C1, halimbawa. Tapos, generate. Yan, no? Yan, medyo, ano, pati yung code provision na, di ba dapat alternate? Yung, ano, yan, yung cut, no? Yan, ginagawa na rin niya, no? Yan, kung saan, no? So, ang galing, no? So, ibang singil nito, di ba? Construction na to, no? Baka nga mas mahal pa ang singil nito, eh. Kasi bar cutting na to, eh. Yan, mga shapes. Hindi ba considered na to? Yan, no? Oo. Oo, AutoCAD naman to. Total, oh. Yan. Okay, yan. So, again, so save ko lang to, then, so that's it. So, na-verify naman natin yung spreadsheet, tapos yung RCDC result. Yan. Then, siguro, so next, last two, slab and ano tayo? Slab and footing. Yan. Siguro, tapusin lang muna natin slab and footing. Tapos, yan natin yung session sa slab and footing. Kasi, aralin nyo rin to eh, no? Hindi ko pa pala kayo nabibigyan ng RCDC, no? Ano kaya? Nagagawa siguro ako ng account sa Bentley, tapos i-forward ko na lang sa'yo para mapag-aralan nyo, no? Yun yung ano doon. So, siguro break muna ako ulit, 5 minutes, no? Tapos, ano tayo? Slab and footing. So, save ko muna. Yeah. Okay. So, then,